Ayan na nga mga kabikulana, good morning, isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. Bagong umaga, bagong vlog na naman tayo today. At bago nga pala ang lahat, ayan, welcome back nga pala sa aking munting channel. Ayan, dahil nga sa araw na to at maganda na naman ang ating panahon, kaya ngayon isang adventure na naman ang ating napuntahan dito sa North Sagaray. Kaya sa mga hindi pa nakakarating dito, tara guys, samahan nyo kami at siguradong mag-enjoy na naman kayo. Napakaganda, ayan, let's go guys. At ayan na nga, nandito na nga kami sa may area na to, napahinto kami dito dahil napakaganda ng lugar dito. Sobrang nakakaamis ang mga tanawin dito guys. Ayan, nakikita nyo ba yan? Charing. Ayan, naisahan ako ng asawa ko dito. Akala ko pa naman ay picture, kaya panay naman ang post ko din. Ayun. Manay, anong lugar ito? Ha? Anong lugar to? Hindi ko alam. Ano alam? Pero maganda ah. Oh. Pakita mo yung mga puno. Pakita mo yung bundok. Ayan. Picture mo, Coins. Ayan, picture. Gandaan mo ah.